At ngayong araw na to mga kaprobinsya, tayo magluluto ng beef caldereta. Alamin na natin ang mga ingredients na kakailanganin natin sa pagluluto ng beef caldereta. Beef, red and green bell pepper, carrots, potato, water, liver spread, green peas, tomato sauce, onion, garlic, cheddar cheese, bay leaves, nor beef cubes, red chili flakes, ground black pepper, salt. Mangangailangan din tayo ng mantika na ating pagpiprituhan ng ating gulay. Tara na, umpisahan na nating lutuin ang ating beef caldereta. Unahin muna nating prituhin ang ating mga gulay. Ayan, maglagay na tayo ng mantika. Pag mainit na itong ating mantika, ilagay na natin ang ating gulay. Ayan, unahin natin ang ating bell pepper. Ayan, okay na ang ating bell pepper. Hanguin natin at isunod natin yung ating patatas. Natin ang ating patatas. Ayan, okay na itong ating patatas. Hanguin natin. Sunod na natin ang ating carrots. Yan, lagay natin ang ating carrots. Okay na itong ating carrots. Ayan, hahanguin na natin. Ayan. Gagamit din tayo ng same mantika sa ating pagigisa at pwede tayong magdagdag. Ayan. Lagay na natin ang ating bawang. Sunod na natin ilagay ang ating sibuyas. Okay na ang ating bawang at sibuyas. Ilagay na natin ang karne ng baka. Ayan. Lulutuin lamang natin ito hanggang maging golden brown na yung kanyang color. Yan, kung napapansin niyo po, mayroong lumalabas na tubig. Ito po ay natural liquid mula sa ating karne ng baka. Ayan, okay na itong ating karne ng baka. Brown na siya. Sunod na natin ilagay yung ating paminta, red chili flakes, at saka salt. Lagay na rin natin itong ating tomato sauce. Itong haluin. Lagay na rin natin itong ating tubig. Hayaan lamang natin na kumulo.
ilagay na rin natin ang ating bay leaves. Ayan. Tapos, itong ating beef cubes. Ilagay lamang natin. Atin itong tatakpan at antayin kumulo. Ito na, kumukulo na itong ating tubig. Hayuin lamang natin ito. Ayan, make sure na natunaw na yung ating beef cubes. Kaya tayo naglagay ng beef cubes para mas maging lasang-lasang baka pa itong ating beef kaldereta. Ayan, pagtapos ito, tatakpan po ulit natin at pakuluan ng mga 30 minutes. Ayan, after 30 minutes, ito na yung ating baka. Check natin. Ilagay na natin yung ating liver spread. Ayan. Meron po pala akong optional ingredient na nilalagay sa aking beef caldereta. Ito yung ating peanut butter. Haluin lamang natin. Sige. Spread lamang natin itong ating liver spread at ang ating peanut butter. Para mas maging malinamnam. Again, mga kaprobinsya, yun pong peanut butter, optional ingredient lamang po. Na-attain na natin yung gusto nating lapot ng ating kaldereta. Ilagay na natin yung ating mga gulay. Ayan. Una dyan itong ating green peas. Haluin natin. Lagay na rin natin yung ating patatas o yung ating pinirito kanina o ni stir fry. Carrots. At ang ating bell pepper. Hahaluin lamang po natin. Makulay na ang ating kaldereta. Sa puntong ito, pwede na rin po nating ilagay yung ating cheese. Ayan, hahaluin lamang natin hanggang sa matunaw itong ating cheese at ready na natin na i-serve. Hahaluin lamang po natin. Ayan, iserve na natin itong ating kaldereta. Ready na ang kanin.